Hi guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Welcome back to my YouTube channel guys. Mag-walking muna sa park guys. Morning walk. Ang ganda ng ano guys, oh. Rose. Yay, so beautiful. Yan. Yan yung tatlo. I love you. Tatlo siya. I love you guys. Thank you so much to support to all my subscribers. Amazing, beautiful. May kalamansi. Ay, ano ito? Kalamansi. Wow. May exercise dito. May exercise. Ay, hindi pala ako mag-touch. Don't touch anything. Ang ganda ng mga plants. Amazing plants. Pahingaan pag summer, mga nagpa-park, mag-exercise, walking. Yan. Ang ganda. Balik tayo guys kasi may nire-repair din sa harap. Nare-repair nila yung basketball. Ang ganda ng mga flowers. Nire-repair kasi yung basketball court. Ganda. May mga puno. Diyan ang basketball court. Maganda yung mag-basketball pag maagang maaga. Ang ganda ng plants. Ang ganda. Nakaka-relax din yan ba? Yung mga ganyang tanim. Amazing plants. Ikot tayo guys. Pabalik. Solar. Ang ganda guys, oh. Meron siyang laklak. Yan. Namumulaklak pala yan. Bumubukol pa lang. Malapit nang malaglag lahat yung ano niya. Bulaklak.
amazing plants. May mga orchids. Pinatanim sa puno. Tapos pag mamukadkad siya, ang gaganda tingnan. Yan mga orchids. Ay, maraming rose din dito guys. Ah. Yan. Rose. Maganda guys. Hindi yung takot. Papiaw lang. Yung kapitan yun eh. Asawa ng kapitan. Kaibigan ni Amo. Kapag may kasal yung anak ni Amo, ini-invite sila. Magkasama kami sa table. Ayan, sabi niya ito daw may malaki. Oh, beautiful. Walang nakakatalo yan sa kanila eh. Mula noon sila pa rin yung ano dito. Wow. Ito yung mga exercisean ng mga bata. Ayan. Ang ganda naman ito guys. Ah. Wow. Ang ganda. Hello. May ibon. Wow. Ang ganda ng bulaklak. Parang meron kami nito tanim sa Pinas eh. Ang ganda talaga. May mga ganyang bulaklak. Nakaka-relax. Ang ganda ng dahon niya. Bawal makyat eh. Ang ganda. Beautiful color. Merong nag-garden. Ito guys, pwede din mag-walking dito. Walking exercise. Thank you so much for watching guys. Please subscribe my YouTube channel and click the bell button para updated po kayo sa mga next videos. To my silent viewers, thank you so much. To all my subscribers, thank you so much guys to support. Chinese naman naka-retin. Santan pala ito guys. Yan, may bulaklak siya. Oh. Lemongrass. Wow. May tanim silang lemongrass. Mga herbal. Ano ito? Parang yung lampunaya. Mga herbs. Wala kasing English written, oh. Yan. Ang babango. Ang bango. Meron siyang fountain. Yan. I-open lang. Yung ano nga ito, pandan. Wow. Dahon ng pandan. Ang bango niyan eh. Ah, namulaklak pala ito.
Yun na may bulaklak siya. Ayan, maraming mga bata nag-exercise. Ang ganda ba yung maglakad dito guys? Ay, yung nakapaa. Ayan. Exercise. Ang ganda oh. Beautiful plants. Meron din sila dito yung ganito. Beautiful plants. Grabe naman yung tinaniman, yung ano, yung recycle na. Ayan guys. Ang dami. Gaganda ng mga cactus. Ayan pa sa taas. Ayan, my heart. May makahiya din guys, oh. Touch nga natin. Hello. Ayan na. Touch natin. Oh, nahiya siya. Oh. Hello. Oh. Hello. Ito guys, ito guys. Hello. Hello. May bulaklak din siya. Magka-close siya. Hello. Oh, nahalan. Sensitive plant. Oh, sensitive plant daw. Ayan yung tinatouch niya. Oh, ano to, bagumbilya. Bagumbilya siya. Wala. Ang cute naman, ang liit pero lalaki ng bulaklak niya. Meron din pala dito. Spirellia. Kalilinis lang. Kami naglilinis.